Hello, my name is Harry Tambuatco, and welcome to Talk to Harry. With us, we have former Congressman Augusto Bubuy Sijuco, who, incidentally, just in case you didn't know, is probably single-handedly standing up to the President and the all-powerful man who speaks only to God. Ladies and gentlemen, you all know, si Drilon po ito. No? Now, let's go back to the issue. Ang tawag natin singaw, which he calls singaw, right before we took the break. Congressman, pag sinabi mo singaw, that was created by Florencio Abad, yung naipit na siya on where the funds were coming from. And Drilon. Sabay silang dalawa ni Drilon. Kasi bakit si Pusim... October and November eh. Ba't si Purisima hindi natin sinama rito? Well, hindi ko alam kung anong partisipasyon ni Purisima eh. I can only talk about the participation that are visible to me. Okay. So it's not fair to surmise or to guess about other things. Unless you have Sigurado more ako, information, kasama si Abad dito dahil siya pinanggalingan. Kuno October. Yung susunod na November, si Drilon naman ang pinanggalingan ng sulat na pinalabas sa mga senador. Hinihingi yung kanilang mga project na bubuhos na ng kwarta. Lahat naman niya sinasabi mo ngayon, lumabas na ngayon sa dyaryo, sa telebisyon. Actually, from them na rin mga mga senador rin mismo eh. Joker Arroyo, no less, started to question all of this, di ba? Yes. Yung mga sinasabi naman, hindi naman itong bagong revelation to, except for the fact that you're backing up and rationalizing all the things they said and nilagyan mo ng timeline. But the timeline just shows it's obvious, but it's not direct proof. Or is it direct proof? I think it is direct proof. Okay. Halimbawa, yung timeline nung pagbigay ni Napoles kay Drilon ng 100 million pesos. Okay. Okay? Bilang donation kuno para sa Liberal Party. This was in July 2009. Yes, in July 2009. Alam mo, hindi pa lumalabas yan. Kurok sa social media sites ko lang nababasa yan. 100 million was donated by... and yet, Pinoy says, di niya masyadong kilala yan. He doesn't even know who took pictures with him. Di ba? But 100 million into the Liberal Party. Let's assume he doesn't the Liberal Party. Hindi naman, yung 100 million, hindi pinupulot yan. I mean, hindi nagkakasya sa isang bayong. Napakalaking kwarta niyan. Malaking kwarta yan. 100 million pesos. Correct. Okay? So, para magbigay ka ng 100 million pesos, dapat siguro, malamang nakinabang ka ng sobra ng 100 million pesos. Tingin ko naman. Kaya sinasabi ko, yung 100 million na yan, nanggaling do sa 900 million na naibigay with the influence of Drilon galing sa DAR. Okay? Galing sa DAR to. Let me read this. According to Merlina Sunas, in her affidavit, she said that respondent Janet Lim Napoles informed her staff that she would be able to get hold of some funding from the DAR, Agrarian Reforms, as early in 2009. This was months before the government set aside the amount of 900 million originating from the Malampaya. This is in direct reference. Okay. So, doon niya nakuha ito. Kaya nagbigay siya ng 1/10. Ano ba naman yung 1/10? Exactly. Ano ba yung little over 10%? Akala ko naman kasi si Janet Lim Napoles, mahal na mahal niyang Pilipino eh. May mga taong gano'n na sobrang mahal niya. Hindi gano'n. Yung Pilipino nagmamahal sa kanya na hindi nila nalalaman na minamahal pala siya. Minamahal pala siya. Binibigyan pala siya ng pagmamahal. Binibigyan siya ng pagmamahal. I'll go back to it. No, let's go answer the question direct. Saan niya nakuha yung letters DAP, no? You have been in government. You have been a cabinet secretary. You have been a congressman. And even before that, your parents and your family, industrialists na kayo. You've never heard of that? No, never. Okay. Ano ito? Gawa-gawa lang ni Mr. Siguro, Abad? ibig sabihin nun, hindi, dapat. Hindi dapat. But talagang no such thing as that. No such thing You as never that. discussed it Kaya in nga the sinasabi cabinet ko, with the president before. Singaw yan eh. Okay, singaw yan. Walang nakakaalam kung saan ang galing yan. Walang background yan eh. Walang pinanggalingan. Hindi pinanganak yan. Basta sumingaw na lang. How can he get away with it? Well, How is he getting away with it? Well, because the president cuddles them. Dahil pinoproteksyonan ng presidente. Dapat yan, matagal na pa-resign yan eh. Saka si Drilon, sobrang haba ng kasalanan nito. Pero, kinukup pa ni presidente. Why isn't Congress questioning the fiscal dictatorship of the president? Kasi that's what's happened. It's made congressmen deemed useless
Kasi kayang-kaya niya patay yung mga project, tawagin niya na savings, and then realign it and call it that. Ganoon ang ginawa sa akin. Yung aking pork barrel, Oh, hindi nga, I read about that. You never got it. 3 taon, walang binigay. Alam mo, ginutom. Kawawa ang Iloilo. Kawawa Iloilo. Kawawa yung mga tao ko sa Iloilo. Correct. Wala namang kasalanan. 77,000 yung signatures na sinabit ko kay Vicente. Ganyan kakapal yung dokumento. Okay? 77,000 signatures, which is more or less the equivalent of the number of votes he got. Can you imagine? Na pinanalo siya sa Iloilo. Okay? Pero, walang epekto. Walang epekto. Kasi, si Drilon mahusay mambulong sa kanya. Sa totoo lang, let's call a spade, binubuo siya ni Drilon. Sinisiraan ni Drilon ako kasi kalaban niya ako sa Iloilo. Kasi parang tuko ako eh. So Pag tinapitan ko siya, parang tuko ako, hindi ako bumibitaw eh. Okay, let's go straight to your relationship with Drilon. What's with you and Drilon? Well, Dumiretso na tayo doon. Harap-harapan na natin. ganito, kalaban ko sa... Bakit may galit sa iyo yan? Kalaban ko sa politika. Kasi si Drilon simple lang. Ang mga tao niya lahat kumakain sa kanyang kamay. Pag hindi ka kumakain sa kanyang kamay, wala siyang tiwala sa iyo. Dapat nga, mas mamahalin niya ako dahil hindi ko na kailangan kumain sa kanyang kamay. Oo nga. Meron akong sariling pagkain ko. Correct. Okay, pero that makes him feel very insecure. Okay? So this stems back ever since you were first congressman, when you first sat down as congressman in Iloilo? That is true. Talagang ayaw ka na niya na ever since. Ayaw na niya. Noong una, ang tingin ko kay Drilon, kasama nga ng Diyos. Okay? Taong kumakausap sa Diyos. Ganun kalaki ang tingin ko sa kanya. At ganun kalaki ang tingin sa kanya ng halos karamihan ng mga Ilonggo. Okay. Pero, after 14 years in 16 years in Iloilo, I have discovered really what the true persona of Drilon is. Lalo na nung tinayo airport sa Iloilo, magkasama kami bilang resource persons ng committee na unang ginawa ni ERAP, pagkatapos minintay ni Gloria. Okay? Advisors lang kami doon sa committee yun. Na ang chairman noon, yung si Larry Mendoza, Yes, the Secretary of Transportation and Communication. God bless his soul. He just passed on. UTC. Yes. Si Larry Mendoza, hindi na nag-a-attend na meeting. Alang-alang doon sa interest ni Drilon na palaging pinapangibabaw ni Drilon. Alam mo, si Drilon at ako, advisor lang kami. Pero pagdating nitong committee meeting nito, sino nagpipreside? Si Drilon, yung advisor. And to think you and him worked together under the cabinet of GMA for some time. Yes. Before tinalikuran niya si GMA. Well, doon ko nakita yung dalawang persona ni Drilon. Okay? Doon ko nakita yung mas madilim na persona ni Drilon. Trinidor niya si GMA overnight. Alam pa, hayat yan. No? One week difference. Sabi, Madam President, if they don't like you in Malacanang, in Manila, bring Malacanang to Iloilo. I remember that. Madam President, grabe we yan, love you. Meron pang we love you. may kanta pa yan. Tapos, may kanta pa, nasa tono naman yung kanta. May kanta pa yun. I remember that Pagkatapos, part. 1 week afterwards, resign. President Arroyo, resign. My goodness, sabi ko, sobra naman ito. Pero that is in character, ha, Harry? But between you and him, personal, wala. Wala naman kayong away. Between him and me, personal, wala kaming away. There is no reason. There's no reason. Wala naman siya gusto na hawak mo o Well, ikaw gusto hawak niya. Hindi, gusto niya, hawak niya ako. Hawak niya, hindi hawak niya ako. Gusto niya, wala ako. Wala ka. Kasi alam niya, hindi niya ako makahawakan pareha ng paghawak niya sa dati. Pero sa totoo lang, kung nakita ko lang sana na ayos yung kanyang pagkatao, okay, hindi na ako kailangan hawakan eh. Sa una pa lang eh, Work together. Sa una pa lang, tingala na ako sa kanya eh. Work together But I sana. have seen the corruption. I have seen that Ilonggos have not prospered over the last 30 years. Only one of us has prospered, and that's Franklin Magtunaw Drilon. Nakita ko na eh. Pati yung kanyang modus operandi. Doon pa lang sa airport, doon ko nakita kung paano niya ginagawa. Hindi siya kuno ang gumagawa.
ibinibigay niya sa isang organisasyon, NGO, o let's say City of Iloilo, o si let's say isang, o DP, binibigay niya doon. May kontraktor. Pero siya ang nagbibigay ng kontraktor, kamukha nung Hall of Justice na pinag-usapan. Oh, nasa Diaryo Parati yan eh. So, tinayo niya ito nung siya ay Secretary of Justice during the time of Cory. Okay. Tinayo niya ito 200 million pesos ang halaga. Pero, Tinayo niya yung retrofit. Tinayo talaga. tinayo talaga. Tinayo talaga ang building. Nandun Okay. talaga. Although, medyo nakatagilid na yung building ngayon. Ang Wasak-wasak klaseng na. building naman yan, 20 years lang, wala na. Anyway, it was an accident waiting to happen. Isang aksidente na naghihintay lamang mangyari. Opo. 200 million pesos yung building. Pero, ibinigay niya sa isa niyang asungot. Ibig sabihin, alalay. Alalay. Okay? Binigay niya sa isang asungot niya na Ilonggo na walang eksperyensya. Pero ang mandate nito, you save as much as possible, pababain mo ang cost at pataasin natin ang halaga. Nako. Okay? So, gano'n na nangyari. Ang ginawa nila, imbis na ibuhos ang simento na galing doon sa isang transit mixer halimbawa, ginawa nila, binubuhos nila simento sa one bagger mixer. Nako. Gumagawa. Manipis. Kaya yung layer, tapos Manipis. manipis pa. At Mga chicken wire. Hindi pa isang unit yan. Kasi ilang araw, ilang linggo, ilang buwan na binubuhos yan, konti. Okay, ano nangyari? Dumating ang lindol. I forget na what the lindol is. Dumating ang lindol Nag-crack ang building. a few years ago, 3 years ago. Nag-crack ang building. So, kinondem ng DPWH. At sinabi ng DPWH Regional Director na Iron Lady, matapang ito. Okay? Walang kinatatakutan ito. Basta yung tama, yun ang palaging... Delikado yan, out yun ang kay palaging lahat. pinupunta yun. Okay. So sabi ng DPWH, condemned, Condemn the building. unsafe for occupancy. Okay? It has to be demolished. Nagalit siya doon. Sabi niya, bakit i-demolish yung building ko? Okay? So, hindi niya makumbisi yung regional director na bawiin yung dapat i-demolish ang building. So, ginawa niya, pinapalitan niya yung regional director. Okay, ha? Okay, di ba? Simple. Okay, so yung tinanggal sa pwesto. Yung kapalit, mas friendly sa kanya. Okay? So, sinabi ng kapalit, okay yan, pwede i-retrofit. Okay, this is where Sabi the ng 50 mga million... West, sabi ng mga piskal, ay nako, hindi na kami papasok ulit dyan. Sabi na, hindi, pwede i-retrofit. Pinagdiilan nila at saka doon. Kumuha pa sila ng isang consulting firm na nagsabing, pwede i-retrofit. Nilagyan ni Dilo ng 50 million pesos galing sa kanyang fill-up para i-retrofit. Kasi ayaw niyang mawasak. Makikita lahat eh. Oh, walang laman. Pati yung wala naman, yung ampa, makikita yun eh. So, So they retrofitted it. they retrofitted it. Tapos na. Tapos na. Ah. Okay? Hindi pa tapos. Kulang ng 20 million. Humigil na naman ng 20 million. Baka nagbigyan ng 50, binawin 20. Ganun na nga, sigurado. Ganun. Wala namang pinapatawa dyan eh. So, retrofitted na. Retrofitted na. O i-retrofit pa. Tatapusin. Dumating ang lindol ngayon. Did it come down? Bagsak na naman. Finally, it came down. Nahulog ang mga may mga nahulog na beam, etc. But this very building, I read in the paper, many of the prosecutors, the judges, refused to even hold their cases there. Correct me, regardless of what the justice are saying, the halls of justice, ayaw namin dyan, mamamatay kami Merong dyan. resolusyon ang mga huwes na ayaw din Sila bumalik mismo. ang mga piskal. Sila mismo. Hindi sila kasama sa politiko nito, Hindi ha? kasama sa politiko. They're Ang just concern lang nila, sabi ng iba, Safety. sabi nung ibang West, kung hindi kami mamamatay, na mahuhulugan kami, mamamatay kami sa nervyos. That Okay? bad. It's that bad. Because makikita mo naman yung mga cracks. Imagine yung beam doon sa second floor, nahulog. Tapos Naka. i-retrofit mo. So, ganun yun. Okay. We have 5 minutes left. We're at top of the hour. You know, talking to you, isang oras, kulang na kulang. I think
I think you should come on TV a lot more so that people will hear your side of it. Thank you, Harry. Rather than hearing the other side. But before we go. Please invite me again. Yes, before we go. Ito sa DAP, okay, we've said singaw to. It seems maraming problema nga. Well, you're not the only one. Social media and a lot of the newspapers now are coming out, even in their editorials. Marami nagki-question na sa kompetensya ng kabinete. Well, Joe Arroyo always called it the Student Council presidency and cabinet, di ba? And lately, even former Senator Arroyo is questioning, if not fighting back. Of course, Miriam's always been feisty and fighting back and questioning Drilon. I mean, after all, she doesn't speak to God, only Drilon does. And apparently, Miriam wants to speak to God. You know, she's just not the name that should not be mentioned, di ba? Parang ganun eh. So, going back to that, you have now filed cases, very quickly lang, di ba, with the Supreme Court. How many cases have you filed in the different legal areas? I have filed 7 cases now 7. with the Ombudsman. With the Ombudsman. And I have filed 3 cases in the Supreme Court. 3 the last one was to gag the President and the Cabinet from going around the country to generate a perception that DAP, I am not a thief. Is that correct? You're gagging him with that. Well, no, I'm gagging him with the influence that is going around in his campaigning. It's not only directed at the people. It is directed at the Supreme Court. So what he's saying to the Supreme Court is, look, I have committed here. Wala nang atrasan ito. Suicide na ito. Okay? Tinatakot mo Supreme Court. O tinatakot mo Supreme Court. Siya sabi nga, tumabi kayo, kung hindi, sasagasaan ko kayo. That is the message that is delivering to the Supreme Court. Suicide na ito, wala nang atrasan to, pare. Disidido na ako dito. Mapapahiya ako. Kaya tumabi na kayo, kundi sasagasaan ko kayo. Where do you think the Supreme Court is going? Well, I hope it's going the right way. Kasi, Harry, last na ito, no? 1 minute siguro. Go ahead. Maraming pinapakawalan ang palasyo ngayon. Maraming pinapakawalan. Kasi PR Harry machinery, ganito. Litin na natin pagkatapos. Kasi Harry ganito, maraming pinapakawalan ang palasyo ngayon na tinatawag na walkers. Walkers. Ang ibig sabihin ng walkers sa Tagalog, tagalakad. Walkers, okay. Sige. Okay? Lahat yan, meron silang tagalakad. Sa media, inaayos nila yan. Meron silang mga tagalakad. Yung pa man, hindi nila masupil ang media. Okay? Dahil ang media talagang... May independence. May independence talaga. Kasi anong gawin mo. Okay. So, meron silang mga tagalakad sa media, may tagalakad. Pati sa Supreme Court, meron silang tagalakad. Halimbawa, recently, may mga nag-travel sa abroad. May kasunod siya na pinapalakad na Malacanang. Ayun. Mabuti na lang na yung isa, talagang pinanindigan. Hindi kinausap o hinarap yung lumakad. Yung walker na pinasunod sa kanya, hindi niya kinausap. Doon saludo ako. Masaludo ako sa information na kukuha mo. Tsaka masaludo ako sa lakas ng loob mo to stand up to what you believe is right and correct. Congressman Sihuko, a very short message, 30 seconds to our viewers before we close the show. Ang Pilipino po ay very deserving na makakuha po ng tapat na gobyerno. Hindi po supisyente na mahal natin yung presidente. Ang importante po sana ay yung presidente nagmamahal sa atin. At saka, ano po number 1 consideration dito? Yung palagi po sanang nagsasabi ng totoo. Noong araw po, meron pong isang kaharian na ang hari ay niloko nung 2 sastre. Ang sabi ng sastre, magic itong tela na itatahi namin para sa iyo. Okay? At malalaman mo kung sino ang mga taong bobo. Yung mga hindi makikita itong telang tungso po, yun ang mga bobo. Naniwala naman yung hari. Sinuot niya yung damit na sa totoo walang damit. Lumabas ang hari sa kalye. Nagkakaway sa tao. Yung mga tao naman, nagkakaway din sa hari. Sabi pa ng iba, minamahal naming hari. Ang ganda po ng suot ninyong robe ngayong araw na ito. Ito is puting siya as far as the hari is concerned. Pero, merong isang bata na nakakita sa hari. Ang sabi, ay naku po, nakahubad ang hari. The king has no clothes. Sabi nga gano'n.
Ako po siguro yung maliit na batang yun. Nagsasabing, tingnan po ninyo, wala pong damit ang hari. Kaya wag na po tayo matakot na sabihin ang katotohanan sa hari. Dahil ang kala po ng hari ay talagang lahat tayo ay naniniwala sa sinasabi niya. At nag-i-enjoy po tayo na makinig sa kanya. Sabihin po natin ang katotohanan sa hari. Para sa ganung paraan, bigyan din po tayo ng katotohanan. That's right. Thank you very much, Congressman. Ladies and gentlemen, as the saying goes, the truth will set us free. Alam nyo, what you've watched in the last hour might cause you to sit back like, wow, lakas loob ni Harry, lakas loob ni Congressman Sihuko. Alam nyo po, simple lang yan eh. Kung di ka magmalakas loob, wala na talaga mangyayari po sa atin sa Pilipinas. Tsaka dapat, ang gobyerno natatakot sa taong bayan. Hindi yung taong bayan natatakot sa gobyerno. Very good. Bayan po natin to. Panindigan po natin. Maraming salamat po. Thank you very much, good. Congressman. Thank you. You are what you watch.